Aminin nyo man o hindi, mga nanonood dito ng katambay natin, meron sa inyo yung naghanap ng kabit or third party, tama? Para lang patunayan sa partner nila na, hindi ka naman kawalan. Akala mo ba, hindi kita kaya ipagpalit? O hindi ako galit sa'yo at naiintindihan kita. Kasi, of course, sa tingin mo, tama yun. Dahil deserve naman yung lalaki, bakit hindi ka kasi pinapansin? Bakit kasi ang baba ng tingin sa'yo na parang hindi ka pinapahalagahan? Bakit kasi kaya mo nagawa yun? Intindihan kita, but still, ang mali ay mali. What if I'll tell you na mayroong tamang paraan to deal with this kind of partner para kusa niyang makita ang halaga mo, para mapunta sa'yo ang kanyang attention? Because yung lalaki na yun, yung third party na siningingit mo sa relationship niyo, is that hindi mo naman talaga mahal, kundi naging exhaust lang ng emotion mo, ng galit mo, ng tampo mo sa partner mo. That's why there's no point. Dahil babalik at babalik ka din naman sa partner mo, lalong-lalo na kung sobrang mahal mo. Well, I hope na hindi pa huli ang lahat. At I hope na makakapanood nito ay nasa point na nang gusto na niyang gawin din yon, yung maghanap din ng iba para lang ipamukha sa partner niya na hindi kawalan yon. Sana mapanood mo ito. Well, simulan na natin. Para mas maintindihan nyo, I just want to give you an example. Sa lugar nyo ba, merong mga tourist spot, right? Kahit ang lugar yan, mayaman ang Pilipinas sa mga tourist spots. So, for example, taga Bohol ka, may Chocolate Hills, whatever, mga bagong discovery ng mga tourist spot ngayon. Pero ang mas gusto kong example is that yung Batanes. Kasi alam mo, Batanes, ang napakaganda ng Batanes, Switzerland ng Pinas, right? Ang ganda, nakaka-relax, nakaka-unwind. And ang mas, ang pinakamaganda doon is that masarap mag-honeymoon doon. Alam mo kung bakit? Dahil laging sinasalanta ng malalakas na angin at bagyo, and then maganda yun na sabayan. Para wala masyadong makakarinig. Malakas ang hangin eh. Sabayan mo na. Mga mag-honeymoon, maganda doon talaga sa Batanes. Right? Pero, kung taga doon ka sa Batanes, yung lagi mong nakikita, yung Batanes na yan, yung view ng Batanes, lagi mong naapakan, nadadaanan, halos araw-araw, nasilayan mo na yan, maghapon. Do you think na yung mga nakatira doon, ang tingin nila sa Batanes, ay ganun kaganda? Just like yung mga nasa Manila, na first time nilang makita ang Batanes and sobrang namay sila. Nakaka-stunning yung view, right? Tama? While, yung mga taga doon, napaka-normal lang ang Batanes sa kanila. Hindi ganun kataas ang halaga sa kanila. Right? Just like that. Parang yung mga taga doon, yung mga tao doon, is your partner, your wife, your husband, your girlfriend, or your boyfriend. While ang Batanes, yung view ng Batanes is that ikaw yon. Dahil alam mo yung mga taga doon, hindi na ikaw yung kanilang masyadong attention dahil you're very common sa kanila. Ngayon, ang tanong, paano nga ba nila ma-appreciate yung view ng Batanes? Paano tataas ang value ng Batanes? Number one, keep distance. Try mo na ikaw na taga Batanes. Ang gusto mo or ang mga nakaka-overwhelm sa iyo na view is that ang matataas na building, ang maraming sasakyan, right? Kaya pumunta ka ng Manila. Nag-stay ka sa Manila ng how many years? And then, right after that, mamimiss mo ang Batanes kung saan ka galing. In that part, dyan pa lang, makikita mo na ang halaga ng Batanes. Diba? Dahil sa Manila, toxic. Toxic ang environment. Maraming tao na toxic doon. Pollution. Tsaka mo na lang marerealize ang halaga ng Batanes. Gusto mo nang umuwi sa Batanes. Dahil doon, nakaka-relax. Ang ganda mabuhay doon. Sometimes maganda rin yun na maglako ka sa kanya. Or magkaroon kayo ng space para makita niya ang halaga mo. Mamimiss ka niya. You got my point. I hope na merong mga nakakagets ng point ko. Ang number 2 na dapat mong gawin para yung mga tao doon, or just like sabi ko nga, may i-compare natin, may hilang tulad natin sa asawa or partner mo, para makita niya yung beauty mo, is that maging independent ka. Ang view ng Batanes, nandyan na, independent yan. Kahit mawala pa yung mga tao, andyan pa din yan. Kaya niyang mabuhay kahit wala yung mga tao. Sometimes, kaya nawawala yung halaga natin sa partner natin is because lagi tayong dependent sa kanya. Lagi tayong umaasa sa kanya. Wherein, kung ilagay mo yung sarili mo sa kanya, sa estado niya, sa kinatatayuan niya, sa sapatos niya, and siyempre sabi mo, andyan na naman yung umaasa palagi sa akin.
Yung needing-needy sa akin, dyan na naman eh. Gastos na naman, pera na naman. Wherein, it will lowest or pinapababa niya, or pinapababa ng pagiging dependent mo sa kanya ang value mo, ang halaga mo sa kanya. Dahil masyado ka ng pabigat. What if tularan mo yung view ng Batanes? Na very independent ito, na kahit mawala yung mga tao doon, kahit hindi nila ito may appreciate or mapansin, andun pa din yun eh. Maganda pa din. Be independent. Next, paano? Ano pa? Paano mapapansin ng mga tao doon ang halaga ng view ng Batanes? What? How? Kapag yung Batanes na yan ay sumikat na, mapapansin yan ng ibang tao. Kasi, alam mo, yung ibang tao, mas na-appreciate nila ang, sabi ko nga, taga ibang lugar o hindi taga Batanes, mas na-appreciate nila ang beauty ng Batanes. Right? Kaysa ikaw na taga doon. So, kapag sumikat yan, okay, andyan na, may insecure na yung mga kataga doon. Diyan nila makikita na, wow, ang ganda pala ng Batanes. Sikat pala tayo dito. Nakaka-proud ka naman na Batanes ka. Diba? Dahil naging sikat siya. Dahil na-appreciate siya ng ibang tao. Dahil nakita ng ibang tao ang beauty nito, ang halaga nito. So ikaw, alam kong alam mo, ano ang dapat mong gawin para magpa-appreciate ka nga sa ibang tao? Para yung ibang tao ang makakita nga ng halaga mo. And in that way, mapapansin niya din, makakita niya na mahalaga ka pala. Na ganito pala kasikat, kaganda, Batanes. In that way, makukuha mo ang kanyang atensyon. In that way, tumataas ang halaga mo sa kanya. Tumataas ang tingin niya sa iyo. 4. Ano nga ba, paano nga ba mapapataas ang halaga ng view ng Batanes? What if, halimbawa mayroong tourist na kumunta doon. Yeah, may tourist na ganon, meron siyang drone. Pinalipad ang drone. Pew! Tumaas. Oh, para makita yung kamay ko. Ah, pinalipad. Kumuha siya ng magandang shot sa taas. Ang ganda ng Batanes. Sobrang ganda ng Batanes. Dahil sa pagkuha ng drone na yun na napakaganda yung mga angles. Kumuha siya ng top view. Right side view. Back view. Dog view. Under view. Inside view. Fair view. Tsaka mo nakita. Nakita mo yung nakuha ng drone na yun. Tinignan mo, wow, ang ganda pala. Ang ganda pala ng Batanes. Why? Bakit? Dahil ang nakikita mo lang sa Batanes is that one-sided. Hindi mo nakikita yung ibang dimension niya, yung ibang angle niya, because dyan ka lumaki, dyan ka na lang lagi mong nakikita, normal na sa'yo yung sight na yan, yung view na yan, because yan mo lang nakikita sa angle na yan. Right? But what if ang makita niya is yung ibang angle, yung top view, yung back view, yung right side view, the other view. Diba? Tsaka niya ma-appreciate ang ganda pala. Just like that, ang gagawin mo, i-full force mo yung sarili mo, i-maximize mo kung sino ka, ang dimension ng buhay mo. Sometimes, kaya hindi natin na-maximize kung sino tayo. Dahil sa wala tayong confident at dahil sa control tayo ng fear na ma-judge ng iba. Natatakot tayo na baka mawala siya, kaya hindi natin na-maximize kung sino tayo. Be confident. You need to develop yourself. Para hindi lang yung one-sided or hindi lang yung dimension na yun yung nakikita niya sa'yo, kundi all around. So, paano mo magagawa yun? I-develop mo yung sarili mo. Be confident. Maging independent. Ipakita mo sa kanya na hindi ka ganun kaliit ng tulad ng turing niya. That you're something bigger than that. That you have that beauty beyond his expectation. His or her. Right? I hope na nagigets nyo kung paano ko kayo ikumpara sa Batanes na yan. And number 5, last, ano ba nga ba ang gagawin mo? Gumaganda ang Batanes, especially kapag pinagtuunan ng pansin, kapag merong improvement. What is that improvement? Kapag pinunduhan ng government, tapos pinaganda ng pinaganda, anong tawag doon? Recreation? Hindi naman. I don't know that exactly na term ng mga construction engineers yan. Pero yung pagandahin mo yung location para mas ma-maximize yung beauty nito, yung linis nito, dyan tumataas yung value mo. Dyan nila mapapansin na bakit ganito pala, bakit hinahangaan ng ibang tao, bakit sobrang ganda pala ng Batanes. Dyan nila mapapansin. Ihalin tulad sa'yo.
Kung lagi kang parang dugyot na, di ba? Dugyot na partner, hindi mo alam mag-ayos man lang. Hindi ko sinasabi na talaga ang kailangan mo magparetoke. Because maging kontento ka kung anong naibigay ni Lord na para sa'yo. But, hindi naman nagtatapos doon. Kailangan mo din naman na i-maximize yung talagang binigay ni Lord na para sa'yo. Huwag mong pabayaan yung sarili mo. Huwag mong papabayaan. Magpa-beauty ka kung kailangan mo. Dahil in that way, ma-appreciate ka nila. Mas maganda nga kapag yung ibang tao nakaka-appreciate sa'yo. And in that way, pag nalaman ng partner mo, mag-insecure yan. Medyo magkaroon ng jealousy. Jealousy, yung bintana. Pag si selos, may magandang dulot sa isang relationship. Kasi pag nagkaroon ng kunting selos, nagiging mas ayaw niyang magpatalo sa iba, ayusin mo. Why not? I-maximize mo yung anong binigay ni Lord na beauty para sa'yo. Maximize mo. Ano? Yan. Yan. Ganyan. Smile lang. Smile. Very good. What if, sabi mo, kuya, ginawa ko ng lahat ng yan, pero wala namang epekto. Hindi naman ako pinapansin. Well, hindi kanya deserve. Alam mo ang view ng Batanes. Sabi ko nga, kahit mawala ka pa, kahit maglaho ka pa, andun pa din yung beauty na. Kaya huwag kang matakot na mawala yung partner mo. Dahil the more na natatakot ka na mawala yung partner mo, hindi yan matatakot na mawala ka. It's actually the opposite ng kung anong ginagawa ng karamihan. Nalalagi nilang, ginagawa talaga nila ang 100% na kanilang pagmamahal, na kanilang effort para hindi lang mawala yung partner nila. But it is the opposite. Reverse psychology. So, kumusta? May pag-asa na ba para maging tumaas din ang tingin ng partner mo sa'yo? Well, kung hindi niya pa din may appreciate sa mga magjowa, you deserve better. Malay mo hindi ka talaga minahal or hindi ka talaga mahal or rebound ka lang panakit butas, pansayang oras or baka na may after lang sa'yo. May behind the, under the table siyang reason kung bakit andyan pa din siya nag-i-stay. Maybe about money. Dahil kailangan ka niya. Hindi dahil sa mahal ka niya. That's it for today's video mga katambay. I hope na meron kayong natutunan sa video na ito. Sa mga nagbabalak, ano, maganda talagang Batanes mag-honeymoon. Maganda nga ang view doon. Maganda pang sabayan. Anyway, paalam muna ako mga katambay. Mahal na mahal ko kayo. I love you all. Ingat.